to my YouTube channel. My name is Smiling Cirili for my specialty recipe. For today's video, gagawa tayo ng mango cake. So let's start! Mag-start na tayo. Unang gagawin natin, pagsasama-samahin natin ang dry ingredients tsaka ang wet ingredients. So, ngayon, start na natin.
Bali guys, eto na yung gawa nating mango cake. Bali, tinanggal ko dito yung mga nakaumbok. Kasi gagawin natin siyang square. So, bali, eto yung bake, eto yung steam. Magkaiba yung itsura niya. So, ngayon, gagawin ko siyang square para magmukha siyang cake. Wala kasi akong cake pan dito, kaya sa lianera ko lang nilagay. Ngayon, tatanggalin natin yung mga part na nandito para maging square siya. Tapos ngayon, lalagyan natin ng icing. So, ilalagay ko sa baba guys yung link kung paano gumawa ng icing. Eto siya, oh. Ngayon, lalagyan natin siya ng ganyan guys. So, ngayon, hibain na natin siya para maging square. Bali guys, ganito yung itsura ng gagawin natin. Ganito. Bali guys, eto na yung nagawa natin. Nahiwa ko na. So ngayon, ipag-combine lang natin to para mas mataas tingnan. Ganyan guys. Tapos lalagyan na natin to ng icing. Diyan. So guys, eto na yung gawa ko. Mango cake. So ngayon, lalagyan ko to ng mango sa ibabaw para mas maganda at masarap. So hihiwain ko lang tong mangga, tapos cut-cut lang natin ng square-square, tapos ilalagay natin dito. Ito na yung gawa ko. Oh, ito na ang ating mango cake. So, yan. Ang ganda guys, oh. Sarap. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Thank you. Ingat po kayo palagi. Dios Mabalos. Bye-bye.